Mami Pares. Pares. Mga boss, ayos lang kayo dyan. Pares. Seryosong kumain sila, oh. Tingin ka dito, boss. Mag-shout out kayo sa mga kasama nyo. Shout out ko sa mga taga-pagtutos sa Naga. Crock ang Pares dito. Mami. Seryoso si Saro. Crock ang Mami. Lalo na yung mga single mami. Mga single mami, ano? Masarap daw ang single mami.